pinapintuan kaya mo na sa ipintuan ka na rin ka na. Suwag ka ni ganyan po, ni nangaragan ng dangaran ka na sa panuswaran ko. Makapagmulalan sa iyo, may nagulo, nabot ka na, di mo kausap pa kalipat na, di mo parata, di mo. Nawa sa lorong ka na, di na kami mo gawin. Sa kakaniganyan na po, Princess Rainalyn, blami na tampara na darinig sa tarangka, muntia sa tuguya. Pangilangat tamboy wad na pikirya na, may namboy wad na karandamian. Ayon tanas sa lalabo na pamikir na sarana, umiyak ang bola-bola. Pamito na nuray sa nadalang baga dumaganda. Sa ginawa ko, kaya panirakan. Agi mantay na nabayalabis sa maging. At tibira mo na dyan safety sa manik. Mariataw makapulya, yan ang siguro. Na maragulog niyo si Kamasan sa Princess Rainalyn. Kabi mo dapat tanang nainong ko nabayalabis sa maging na malambot na sa pamikiran ko na dito tabi sa suwarang ko. Kabay na na po nakialimunan sa tawa sa musutuan tanoy sa isay, doon kalambay sa tila, nagulang pawing yan. Naatigang pinainiatakan siya sa sariatakan sa piyakan nidatan sumanaw salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama puro aku malam, nak kena tanuri
awat kaya sani denia nang deng wai ai narakian suka pang ram sukai amu ya buyai ya kai adina kunna rati ya gau muang oh ai ya rasulullah nang ya belang ini ai wai nung bawatan wada mau ngin pai ranai ini dia tu ni sangaya ngale mai aduan aduasu nawani tuang mulai awalai nama saling ada orang kiai ini dia mapai kami itu besar nanti berdasar kai alam dia baik Allah nak ya tawarang say ay no kadir ala mamba waliya ya pikinda agar semua malam semua malam ya singa tawaya nagar ya kalim dunia na tamang ko na maingat sumalo ko mala dewa ko na ya musul ga padan sama ini raw awoy ko na gatang awai nasa kora nasarana wapatapi agadi naraya usaha nan bawa piai ana sumaru ngai dengan mangile ai ada sona ya nai dua di mampau yo kesumina ngapun paristitian kalian para dikilat dan anak yang main again dan ini pagayo nausan rain rai abai sama orinta nagutuan anak kaline darawa mo ya buat telo kapunan kung anak palayan hindi mudot ini pagayo na darawa na kinundarasa kaya sa kuya na hindi Adayat Tupan sami isang pangalan Awang ay nasami ng kailagaw Nalilang ay ipaguyong Ito ang mga anak mo may pagawurang buwan Alayo yang sabaduwe Nakaudang sang nain ay na mga panurogan natin ang buong sayrangan so mga anilagusan huwag kulong muno aming kuyakong tariti tanaw pendapatan at tamang papatayin na sumalong na sawir sila mabagkaya walang kaya susuliduan na sa sayran wow na inidiyaw umayagin adayat wow so sa saranaw nakakiyong kami soam ay na puwedeng saluman na siniyari ng iyan harakatanaw nakagiya kasunod sa nasi makagagana pinarakatamagin nga idideng umagulay adayat lumaganda na iman tuwahunang soam ay na wanibag bagudasan na maganda Pag-ibag kaulas na napatapanurugan na nalang maganda Ako sa kanila madahag patahag na diyay hilay Ayaw kausan maganda Ako sa pangapangay Ayaw wow no na dupito ka po na ano na nakapagay Dua kape ang isabi ka na niya Gatang ipakalino So siya pati nagabi ka na Ganilisa Wawon Sorry maaingin Hidasan Waw kakuha Mumayin Ay ngapi ang alalambang Kung mga pagariang ako Nanto na sumasangay Didi ang umagunin
pagtang rain ay nga malako patay sa lembuan makindet ande kaya ni mamintang nagsusang aring pain mirasawan na gumaginde na naayakang akagkay ay no sa polo ang huli mga palayan solo butay kira pagder na solo at na sa magiyeng nga sulit ko umangaro ay so mapangangano ni soluta na piyagite ay na si soluta na sarayang na soluta na di masangkay soluta na di malayang na solo utang na ay tama amor na bumudeng na mangay ay wow mawali pagbudasan sa liya pa taramang lagi pagbuda pa kerangkong sulang wala pagbuang alayas narakata maging ay didil kumangay wow taan amat sawatan ay di kaya tamuadil sa pasaya katawiro narupadi mengirim Diri ayah alih bertaman sangat kegiatan ayah taman kulilangi nabelangi anak tanggapin iya anak torogen nabe isang rem ayah nagi isang kuliu kuliang si ayah nagi sai mantong napito ayah dia bere pagine siya mina ay didil kumanga ay tuwang ito sira nakadok sa panginay siya ay na sisira mananana na inido at imune kaya pamanamalaga ay mira sa niya huwag pumakin at ibihirang alain kaya tan dia ingin kali limo mudi emain kau na ano na nakapamag na pangide ya di single ide do mga ada tuwa kasira manay alain sebab tayo sa corona na tamang kuwa umangron Wow, mai pada pati wakagilas tangi mantong pamili amara pompo masira kemanginai air gani ai haji ale ya kabu getang nasai gala ai de do mangarana kagina mana sudah ngetop supaya pemarin ngadi pemangkalawan wis ada top Edo kabugatan ada kamari ribon Kanida ungkaran nemparin sesraina Hina mariwana belada Aida Aduh tak kagiya sai mantong Nano na kampunay Kagiya ka makapai Gay di dewa nga Ay ayah palandung masirang amanay ayah wow akadari solo tanah sarang pai di dua mangatingatong ay pada patiwan akong kaninang kukali nalang akong kamugat pasang nahaboy lakin na nakantay alam mo sayang pagdingilan ako na inidiw nga ay na nakampamang na inidiw pagnilig Alo ay pada pati maranang kanasiran Ako na dato diyaling ilang sirang mangna Ay dato diyaling Salira menapolis kagada gida, irupang idawaya ini
de ai no magangabide ai de ai no masasapurana bo pamide ya guido namung kadena ko kagigina lagi dengko kapagide garade arayan tiragal kanan anak naladi bergae doang wala ay bae nakatanda po nakina buday nubay bulan ngaban kamarin na pandidong kamarunin pa rin sa strahinanin at tayo nagla wala ay ideya umayin tunay ay kadapati o pamili iyang napayin ay waura sa sira manananan na inido makarangin ay pagkaniya amin hinakatandaan ang suamin may akiyayin pamamahade hiwaya ko may tuwaw ay nagiapariste din tayo sa umay nindranay solo kamaamong saladaya insiya puray ideya unang rin wow solo kayo na maamong yang silai al lagi aparece dinte lagi ya mana sudeto manulawa maayo namik panuluna iyan salako di salako buka makasan sa mulay amayet denungangaran ang kadihing ipanghabuang ay sa na dubay sa parisidinte ya sulutan sa pagilungan kuya birakanan na nagiyas sulutan na sa antang pagilungan ilahin pagayo na idedong mga rin nakahati birakanan ay demo ay namo ay doa ay yamatay din na napiralaw sa sangawang ay na idedong mga rin ay dito mamangani ay say man to na mga tandes rahal ay idedong ay araw kami nila mataw na inupag naman ay apiralas sa unayang nagiyaman na subuhi kataya lang bustaya lumang ka naman isa na murong nakakasiyan at may birak na nagiyamatay din na namatay din sulutan natangap pagalungan na diyeng ideyong lumangin agayat nalamatang kopong nagiyat kagaring ison awal ay rabang kaniyaji alam ay upama ng mga ngide pangakot sa karitare yan na lubag ay hiyak alam ay sanar katamagin ngamiyaw unang gabi alay ay sa diya pataramagin natamako ako dito siya diya ismail ay nupag amang mga ayin kasapura na buong sa siya irang ay nagiyasira mananan sa diya pataralunga kadero ako ingay sa arap kagatang agat ilangin ipagayo napkaniyang inuwang ay sa na ay ako pamanudam na inupo na disulay mga kulilang iyan na bulay ako tapara maniya ko tugan ay kurang iyan bibirak ko na nanada kumidera inuaw na idea ko na mo ay doa di diya umay ay pamamamade iyan siya itiya inar ay natamang kulilang iyan na siya diesol lang may kuya birakan na natamang sakiyan niya baka ni kadiya ide ay natamang kulilang iyan na didiya iyan may ay katanda ng basayang na panalay matang kupan kuya birakan na niya di ko minduan baka niya ide
deung solotan sa mulundong nakatandang ay solotan sa mulundong matungan ay panaman dari ay alabing sa inaragkang ay isi ay tisahane ya kami de imang awali ay kami liya harap na pumidergan gaya labi na sa inarakan tamangin kainok niya masahan maring sisrainan nila palawir at tampara na deriday sa taraka kaya sa togaya pakila matabuhi wali na pikirian ay tansa lalabuhay na kaya itasangan ay nakakala pamandapang taladay buhay yan ang nabi inarakan tamangin at siya di sa hiya kami de imang ka awal dia araw na si mang ka ay na tanado pamilya minang ay di do mamarunay samang kulaki niya ay no pamamanga dia pagkanidet ko palahan iya solotanan sa arakan tamulundog pagkadingilan na kanakatayan ay natamang kulaki niya nabapani deto pangay ilang pamamangati akan kaya milalang pakilingitan akan ay diwali ay tuwaw na inang pamamangati sulot tayo na sa mundo kaya lang kasi ay ilumangaran na pagkalingitan akan ka naman sana mo nakakasiya lagi ang kuwaya sulot tananan arakat tamulong lugaw ay nidiya umangan ay naabinarap kang mudang nakasanay anas sarili nakuway abang saniya nakalilig at tuwa ay nakukadin ang kuway nidiya umangan ay biyay lala di pagkarima sa inarakatamagin pahirapan na nanay di dumangaran na alani ko tari mamamo inarakatamagin nakataya ng kusaya ikumiduwa-duwa hindi niya umanga ay at wow na susulutan sa rayang lagi ako ang siya na iyan iya ko ay taramagin ay nusuya ilang dia persia laya tadi apa taramagi siya dengan kita ayah ayah bersaya semua utang besar ayah lagi apa siya lana tadi apa taramagi siya jiwa ke hilang kaya kami ini ay say mantuaw na magkuda na pagagam ay tuaw makalango-lango niya umay ay alagabin iya ko'y taramagin nga disya iti ay isa ay kaya milalambag na magkuda na mangay para ko sulaw ko abutin ay wow napakasagad niya sa mga pera hangin lalaki ray nalin hinayap-ipiyay ay wala sa unayan na pala din inangagay ay may natusa masatira na nakaniya nakanuyay hindi niya na pula dug kung mga uwaw unong awasay